Yo, what's up guys? This is Josh DJ for another vlog. So for today, i-review natin tong isang kilalang super sports bike na talagang sasakit ang ating likod. So tara, punta natin. So ayan siya guys, na nasa harapan na natin ang isang Japanese bike na talagang kilalang kilala dito sa Pilipinas. So bali isa siyang KRT edition ng Kawasaki ZX-10R 2016 model. So tara, i-montage muna natin siya. So sisimulan natin ang spec ng bike na to. So ang bike na to ay merong 998cc na liquid cooled, double overhead cam, 4 valves per cylinder at napakagandang inline 4 na tunog. So kung makikita nyo dito guys, meron siyang dual na disc brake na 330mm at meron siyang kasamang Brembo brakes na napakaganda. Sobrang ganda. At meron tayo dito dalawang inverted forks na Showa na meron siyang preload. Ito. At dito sa forks niya, ito, meron siyang high and low na dalawa. At ang likod niya ay meron ding preload, fully adjustable din. Ito, itong Showa na to. At ang fuel tank capacity na ito ay 17 liters. So tignan natin itong mga accessories niya guys. Meron siya dito naka-installed na RNG slider, engine slider. At meron din ditong cover, ito, sprocket cover. At may mga grip siya dito sa harapan at sa likod. At tong tank grip, ayan, at tank pad. At meron din siya ditong seat cowl. Ito, seat cowl. Wala lang siya ditong foot peg na passenger. So, tinanggal natin. At meron din siya ditong na-install na tail tidy. Ayan. Kung mapapansin nyo guys, wala na siyang signal light, diba? So, ang signal yan ay nandito na. So, papakita ko sa inyo. Ayan guys. Kung makikita nyo, ang signal niya ay nasa head, nandito na sa tail light para medyo maging sporty ang tignan niya. Ang likod naman ng rear brakes natin ay Nissin. So bakit kaya hindi pa ginawang Brembo brakes, no? Sayang naman, para maging magkakapareha siya. Pero anyway, okay na rin yun. At least magandang quality naman siya. So tapos ang na-install dito sa ating bike na to ay Jablok Super Corsa SP. So ang size niya ay, kung makikita nyo, ay 255 R17. So sa harapan naman ay 120/70 R17. So magandang klase naman tong Pirelli na to eh. Kaso kailangan na natin magpalit dahil sobrang upod niya na. Kitang kita niyo yung guide, ayan, medyo ano na siya, palitin na siya. Tapos etong exhaust naman natin naka-installed na to, ayan, ay fully titanium siya. Kung makikita nyo, na Two Brothers black exhaust or black series. So sobrang ganda niya, ang laki pa. Ang laki ng butas. Ugong! Barinig kita sa mukha eh! Ayan. Tapos meron din tayo ditong steering damper na electronic na na-adjust dito sa ating bike.
Tapos meron din tayo ditong headlight cover. Yan. Para if ever na may mga bato or na tumalsik sa ating bike, hindi agad siya madadamage kasi may gantong ano. Tapos meron din siya ditong air duct. Ayan. Diyan pumapasok yung hangin papunta dun sa radiator. So pag ganito siya, yan. Napakaganda. Ayan o. Tapos meron din tayong ilaw dito na parang katulad ng Z1. Di ba may ganito rin yan? Yan. At saka ang ating windshield, ito, or windscreen na MRA. At meron din tayong naka-installed na mga gold bolts kung makikita nyo. Ayan. Dagdag horsepower daw yan. What? What the fuck? Joke lang. Ayan. At kung may nakalimutan pa ba tayo? Ayan. Yun lang yung mga na-install sa ating bike. So, explain ko naman sa inyo guys kung paano gamitin tong mga panels na to or mga switches dito. So, kung makikita nyo dito guys, meron tayong clock, ayun, lap time na sinasabi ko kanina, odometer, trip A at saka trip B, at ang ating average kilometer per liter. So nga pala guys, itong power is meron tayong tatlong modes. Yung tatlong modes na yun ay meron lower or L for 60%, ang medium naman ay 80%, at ang F ay full capacity ng bike or 100%. So ganito siya i-adjust guys. So pindutin nyo lang tong or hold nyo tong select. Yan, kapag nawala na lahat yan, nandito na tayo sa power. So i-hold nyo lang ulit tong select, tapos bitawan nyo ng konti. Yan, pag nakikita nyo siya nagbiblink, ma-adjust nyo na yung power modes niya. So ang ibig sabihin ng KEBC ay Kawasaki Electronic Braking System or Control. So meron siyang dalawang modes, off tsaka off and low. Ang advice kasi kapag nagtatrack ko or nasa street ka lang is off. So kapag nagtatrack ka, ilalagay mo siya sa 1. So itong KQS naman to is naka-on siya. Ibig sabihin nun is Kawasaki quick shifter. So ang quick shifter na yun ay hindi mo na kailangan mag-clutch kapag mag-upshift ka. So malaking tulong yan dito sa super sports na yun. So guys, after nyo doon mag-set ng settings, so i-hold nyo lang to. Yan, babalik na siya. So kung makikita nyo itong SKTRC na to, ibig sabihin yan ay sports control ng Kawasaki traction control. So paano siya i-adjust? I-hold nyo lang tong baba. Kung makikita nyo, yun, nag-4 na siya, di ba? So meron siyang limang modes na 1, 2, 3 hanggang 5. So yung 5 is for wet roads at yung 1 ay for track use. So mapapansin nyo itong all-ins natin na to ay titigas yung manubela niya. Pero ang pinaka standard niya ay number 3. So makikita nyo dito, meron siyang ABS na nagla-lights, engine, tsaka yung sa battery niya at tsaka naka-neutral siya. So kapag nag-start na kayo ng bike, mawawala naman itong mga to. So testing natin siya sa kalsada ngayon. Usually guys, kapag talagang sports bike, talagang nakaduko ka talaga. Sobrang hirap, parang tiis ganda or tiis pogi ka talaga sa bike na to. Pero pagdating naman sa power, wala ka namang masasabi, talagang ibibigay talaga ng bike. Depende na lang talaga sa driver kung paano mo i-manage yung power niya, diba? Or paano ka magdadrive. Syempre kapag nagdadrive ka ng kahit anong motor, usually pag mga big bike, syempre kailangan naka full gear ka, or I mean naka helmet, naka jacket, may mga elbow pad, mga ganon. So guys, ito nga iti-test drive natin tong ZX-10R para magkaroon tayo ng first impression do sa mga touring sports bike or touring bike. Talagang naka upright position ka. Then naka 5.8 ako, naka tiptoe. Pero nasa technique naman ng driver yung paano niya sasakyan yung yung iba naman kasi parang naka slanted siya. So ang power natin ngayon is naka medium tayo, then standard na traction control which is number 3, then quick shifter is naka on.
kailangan medyo nakasubsub ka kasi talagang iiwan ka ng bike na to. Sulit na sulit. Tapos guys, yung iba pala gumagamit ng traction control na nasa number 1. Syempre, para if ever na magta-truck sila, wala na silang isi-settings para magamay na nila kasi medyo matigas yung yung manibela. Yung traffic, ito yung mahirap dito guys, lalo na kapag medyo nakatip ko, kailangan mo talaga sumagad sa dulo para maging pantay. Sinasabi ko sa inyo na itatagalin nyo yung bike ng kalahati para maging makatapak kayo dito sa maging flat footed kayo. Talagang tumayo ng ganito para iwas ngalay, lalo na pag ganito mga stoplight, para medyo relax yung likod mo. Medyo mahirap dito umikot guys kasi sobrang ng ano nyo, tinan nyo guys, tumatak as in sobrang ikli, hindi katulad ng ibang bike, diba? Pero okay naman. Guys, dito nga siguro tatapusin yung vlog natin. Kung bago lang kayo sa channel ko, please do subscribe at like para updated kayo sa mga video na i-upload natin. So see you guys and God bless.